Ang paksa po natin ngayon, ito nga, ang Pamilyang Kristiyano At meron tayong uh, subtitle na sa ilalim, Pag-ibig at Pagmamalasakit sa Kapakanan ng Ating Pamilya Diyan po tayo magpo-focus So ang mga version ng Biblia na ating gagamitin ay ang bagong Biblia at ang New King James Version Diba na kung babanggitin Ang ating paksa ngayon mga kapatid ay magbibigay nga ng diin sa sinasabi nating pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya. Ang ating araling ito mga kapatid ay para sa ating lahat. May pamilya ka man ngayon o wala, pero lahat tayo may pamilya eh. Lahat tayo may kamag-anak eh. Kasama yung kamag-anak dito eh. Kahit na ikaw ay may edad na o senior citizen ka na, maaaring napagtapos mo na yung mga anak mo o kung hindi man, ay ang mga anak mo ay may mga sarili na mga kani kaniya mga pamilya at may mga apo ka na. At uh, kahit ikaw ay teenager pa lang, oh, kahit ikaw ay uh, wala pang asawa, o oh, kahit ikaw ay nag-iisa na lang sa buhay, sabihin na natin, ulila kang lubos, pero meron ka pa rin pamilya, may kamag-anak ka pa rin. Kung ikaw ay isang mana ng palataya, ano man ang kalagaya mo, ano man ang civil status mo, ang araling ito ay para sa iyo. Para sa ating lahat ito, mga kapatid. Katunayan nga, pag pinag-uusapan ng pamilyang kristyano, ay huwag nating isipin na hindi tayo kasama dyan sa mga aral ng Biblia tungkol dyan. Katunayan, yung pinanggagalingan ng aral natin na ito, karamihan ng mga talatang ating babasahin dito, halos lahat, maliban sa ilan lang, na talata, mga dalawang talata lang hindi niya sinulat dito, eh sinulat ni Apostol Pablo ang mga talatang ating gagamitin at ang kanyang paksa ay tungkol sa pagmamalasakit, sa kapakanan ng mga miyembro ng pamilya. Eh si Pablo, mga kapatid, eh, walang asawa, walang mga anak. Ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay para sa lahat ng mga tao, anuman ang civil status natin. Alam niyo ang pamilya mga kapatid ay mahalagang paksato dahil ang pamilya ay tinuturing na pangunahing unit ng bawat lipunan. Basic unit ng society, ang pamilya. Lahat ng natutunan at nararanasan sa loob ng tahanan, sa loob ng pamilya ng isang tao ay makikita sa paraan ng pagkilos at pakikitungo ng isang tao sa kanyang kapwa. Sa so, ngayon nga sa ating saligang batas sa Constitution ng Pilipinas sa Article 15, Section 1 ng Constitution of the Philippines ang sa rito The state recognizes the Filipino family as the foundation of the nation. Accordingly, it shall strengthen its solidarity and actively promote its total development. Na, kung tatagalugin natin mga kapatid kinikilala ng Estado ang pamilyang Pilipino bilang pundasyon ng bansa. Alinsunod dito dapat nitong palakasin ang pagkakaisa nito at aktibong isulong ang kabuang pagunlad nito. So kung ang bansa natin ay kinikilala ang pagiging pundasyon ng bansa, yung pamilya, at dapat palakasin ang pagkakaisa at ang kabuang pagunlad nito, isulong, di ba? Eh, lalo na higit tayo mga kristyanong. At ang pag-aaral natin ngayon mga kapatid ay naka-address sa ating mga mana ng palataya. Pag-aaralan po natin ang ilang mga pagtuturo ng Biblia tungkol sa pamilya. Marami yung pagtuturo ng Biblia tungkol sa pamilya. Hindi natin kayang ubusin ang mga talata sa loob ng ilang minuto lamang. Kaya kukuha lang tayo ng mga inaakala nating angkop dito sa ating subtitle na ang pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya. Pangunahin na, mga kapatid, yung talatang isinulat ni Apostol Pablo dito sa unang Timoteo 5.8. Ang sabi rito, ngunit kung ang sino man ay hindi kumakalinga sa kanyang kamag-anak, lalong-lalo na sa kanyang sariling sambahayan, tinanggihan niya ang pananampalataya at siya'y masahol pa sa hindi mananampalataya. So nakita niyo kung gaano katigas 'yung pagkakakasulat ni Pablo sa Tagubilin dito. Nasaan sabi niya ngunit kung ang sino man, ibig sabihin lahat tayo. Sino man daw eh. Sino man na hindi kumakalinga sa kanyang hindi kumakalinga no? Ibig sabihin, hindi kumakalinga ay uh, hindi nagpo-provide, does not provide 'yung sa contemporary English version. Does not take care. Ibig sabihin, nung kumakalinga, yan eh, isang aplikasyon. Isang aksyon yan. Pagsasakatuparan yan ng pag-ibig. Hindi salita lamang ang pag-ibig. I-elaborate pa natin maya, maya yan. No? So, tungkol ito sa mga hindi kumakalinga, sa kanyang kamag-anak. So, hindi lang pamilya ang pinag-uusapan dito na direktang uh, pamilya, kundi kasama yung kamag-anak, yung mga relatives na sa labas ng direktang pamilya. Gaya mga pinsan natin, lolo, lola, etc. Di po ba? Pero may pagdidiin dito si Pablo. Lalong lalo na, especially sa kanyang sariling sambahayan. Yung salitang sambahayan yan, pamilya yan. Sa ibang sali ng Tagalog na Biblia. Families, household, sa sali naman sa New King James Version dyan. Ibig sabihin, pamilya sa iyong asawa kasama ang iyong mga anak kung may mga anak ka. Di ba ba? Pa ang pamilya tinutukoy nito. Hindi lahat ay may asawa. Oo, pero lahat tayo mga naging anak. Kung wala tayong pamilya, talagang dahil inampon na limbawa tayo, yung umampon sa atin, yun ang ating pamilya. Kung talagang sobrang ulila ka ng lubos, nabihira naman yung ulilan lubos. Ibig sabihin, eh, ibig sabihin natin, ulilan lubos, wala ng parents. Pero maaaring may anak ka. Meron kang kamag-anak din. Di umakasama Kasama ka rin dito. No? Maaaring namatayan ka na ng pamilya mo. Ikaw na lang natitira dito sa lupa. Pero may mga kamag-anak ka pa rin. So, mga extreme cases yun, mga kapatid. Pero may mga ganong pangyayari. Pero kasama ka pa rin, mga kapatid. Kapag hindi natin kinakalinga ang ating mga kamag-anak at lalong-lalo na, especially ang ating sariling pamilya o sambahayan, ang sabi ni Apostol Pablo, tinanggihan niya ang pananampalataya. Tinanggihan, denied the faith. Ano man ang pananampalataya mo sa Diyos, sa Ama, kay Kristo, para kang tumanggirun. Katumbas yan, mga kapatid na hindi totoo na tayo ay nananampalataya sa Diyos at kay Kristo. Katumbas yan na hindi tayo tunay na Kristiyano. Gaano mang kalakas at kagalang-galang ang pagsasabi nating naniniwala tayo sa Diyos, gaano mang karami ang mga tungkulin natin sa church, at ano man ang bilang, gaano mang karami ang bilang ng mga activities sa church na ating sinasalihan, sa pamamagitan ng ating pagpapabaya sa ating sariling pamilya ay pinakikita natin na ang lahat ng ginagawa natin ay kalokohan lamang. Dahil tumangging sa pananampalataya kapag hindi natin kinalinga mga kamag-anak at lalong-lalo na sa kanyang sariling sambahayan. So, nakita niyo, no? At hindi lamang yun. At siya'y masahol pa sa hindi mana ng palataya mas masama pa ang kalagayan natin sa hindi sumasampalataya kapag ganyan na ating uh, hindi kinakalinga ang ating mga kamag-anak at ang ating pamilya marami naman mga kapatid kasi tingin kung titingnan natin sa hindi mana ng palataya ay eh, merong malasakit at magmamahal sa sariling kanila sa kanilang kamag-anak sa kanilang sariling pamilya Ganun nga talaga lalabas yan mga kapatid. Nandaigpad natin yung hindi mana ng palataya. Kung sila nga nagkagawa nila yun. Eh. Diba? E tayo pa dapat gawin natin yun. Nakalingahin ang ating mga sariling kamag-anak, sariling nating pamilya. Mas masahol pa siya kaysa kapwa na nagsasabing walang Diyos. Ito isang makapangirian tanata ng Banalakasulatan na walang sinuman sa atin, ang maglalakas loob na huwag pansinin ito. Alam niyo mga kapatid, ang taong pinag-uusapan dito ay may kakayahang tustusan ang kanyang pamilya. Kung siya ay walang kakayahan dahil PWD siya o person with disability, may kapansanan o anumang katulad na dahilan na talagang helpless siya, hindi niya kaya mag-provide sa kanyang pamilya, yun eh, hindi tinutukoy yun dito. Hindi kasama rito. Ang talatang ito ay hindi siya hinahatulan. Exempted siya rito. Ngunit kung ang isang tao ay may kakayahang maglaan para sa kanyang sarili at hindi ginagawa ang kanyang obligasyon, yung kanyang makakaya upang matupad ang obligasyon ito. Kung gayon ang salita ng Diyos ay may na tinutulig sa siya. So bagamat ang konteksto nito mga kapatid ng talata ay ang pagbibigay ng provision, no? provide, no? provision o mga material na pangangailangan sa pamilya. Material talaga yung paksa eh. Pero ang nais nating ibangon din dito, yung pangkalahatang prinsipyo na itinuturo nito na ang isang kristyano ay nararapat lamang na magkaroon ng pagmamalasakit at pagmamahal, pagkalinga sa kanyang sariling pamilya, hindi lamang sa aspeto ng material na pangangailangan, kundi sa lahat ng aspeto ng pamumuhay bilang mga mana ng palataya kay Kristo. So, dadali natin ito mga kapatid, hindi lamang sa material na pagkalinga, kundi sa spiritual din na pagkalinga. Kaya dito mga kapatid, papasok yung pangunahin ng pag -ibig. Ang pag-ibig ang nagbubuklod sa mga miyembro ng pamilya. Totoo yan, mga kapatid. Totoo yan hanggat ang idea natin ng pag-ibig ay hindi ayon sa sentimental na damdamin o mainit na emosyon lamang na gaya ng itinuturo o isinasalarawa ng sanlibutan. Ang pag-ibig, mga kapatid, para sa isang kristyanong pamilya ay nangangahulugan ng pagiging matatag na nakatuon sa isa't isa. Ano man ang nadarama natin sa isa't isa tisa na miyembro ng pamilya. Yan yung pag matatag. Ang mga damdamin natin kasi mga kapatid ay nagbabago sa lahat ng oras. Kumisa ng isang asawang babae alimbawa ay maaring makadama ng inis sa kanyang asawa dahil sa hindi niya maayos na pag-uugali. At vice versa, ganun din ang lalaki. Dahil yung kumisan, yung babae naman may problema. So, naiinis tayo. Kumisan ng isang ina ay maaring magalit sa isang anak na masuwahin. na iba na emosyon nun, di ba? Misa nag-aaway ang magkakapatid dahil sa mga laruan na limawa, kung mga bata pa, o kaya dahil sa mga gamit, kung may mga edad na, o kaya nagpapakita ng rivalry. Ano rivalry? Parang may competition sa mga kapatid. Kung ang quality, yung kalidad ng buhay, pampamilya, ay nakasalalay lamang sa feelings, sa damdamin, ito ay maaaring mauwi sa isang kakilakilabot na panganib. Ngunit kung may pag-ibig sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya, pag-ibig na itinuturo ng Biblia, sa pagitan ng miyembro ng pamilya, sa bawat isa kung kayo ng buhay pang ay mananatiling matatag at matibay sa kabila ng anumang pagbabago ng damdamin. Hindi lamang para sa mga mag-asawa yung pag-ibig. Hindi lamang sa mga miyembro ng pamilya. At kung tutuusin mga kapatid ay para sa lahat ng mga kristyano. May asawa ka man o wala, lalaki man o babae, ulila ka man lubos o walang pamilya, matandaman o bata, lahat tayo mga kapatid. Ang pag-ibig ay isa, hindi lang siguro isa, kundi pangunahing utos ng Panginoon sa lahat ng mga sumasampalataya. Sinasabi nga rito sa unang 1, maraming talata tayo maaaring gamitin para patunayan ang pag-ibig ang pangunahing utos ng Panginoon para sa lahat ng mga mananampalataya. Pero kuha lang tayo rito ng isa. Ang sabi rito sa unang 1, 323. At ito ang kanyang utos na manampalataya tayo sa pangalan ng kanyang anak na si Yeso Kristo. At tayo'y mag-ibigan sa isa't isa ayon sa ibinigay niyang utos sa atin. Ang utos ng Aman Diyos, manampalataya tayo sa pangalan ng kanyang anak, ang ating Panginoon so Kristo. Pero hindi lamang yan. Kakambal ng utos na yan ay mag-ibigan tayo sa isa't isa. Kaya nga sabi, at mag-ibigan. sa so, utos ng Diyos yan. Mag-ibigan tayo sa isa't isa. Ang pag-ibig ay hindi lamang nakabata yan sa damdamin. Kundi higit pa sa damdamin ay aksyon at pagkilos. Ang utos na ito, mga kapatid, ay aplikable sa loob at gayon din sa labas ng pamilya. Eh, lalo na, mga kapatid, dapat umiral yan sa loob ng pamilya. Eh iba kasi, maibigil lang sa labas. Pagdating sa pamilya, wala naman, masyadong irresponsable. Pinababaya ng pamilya. Pero yung barkada, hindi. Mga kaibigan, hindi. Yung church, hindi. Pero yung pamilya, pinababayaan. No, yung susunod na bagay ng ating aralin, mga kapatid, palawakin pa natin yan. No? Ay ating uh, aralin ito, tungkol sa pamilya. Bilang aplikasyon, at aksyon at katuparan ng pag-ibig. Eh, utos ko ito sa pag-ibig. Sa isa. Sa loob ng ating uh, pamilya, ay ating tingnan ang ilan sa mga itinuturo ng Biblia na mga gampanin, mga tungkulin natin, mga pangunahing tungkulin to, sa bawat miyembro ng pamilya. Maraming talata sa Biblia. No? Gaya ng pag-ibig, maraming pagtuturo. Sa pamilya, marami rin. Kukuha lang tayo ng ilan may, may kaugnayan dito sa pinag-uusapan natin na pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya. Titingnan natin dito mga kapatid ang tungkol sa, sa, sa mag-asawa. Number one, unahin natin ang mag-asawa. Yung lalaki at babae. Then, pupunta tayo sa pagiging parents, magulang, at yung ikaapat, yung mga anak. Yan ang basic, eh, ba? Diba? Ng miyembro ng pamilya. Unahin natin ng sa mag-asawa. Kasi mga kapatid, yung pagiging matatag ng pamilya ay nagsisimula sa relasyon ng mag-asawa. Ito ang relasyon na nagpapatibay sa buong pamilya. Pag marupok ang pagsasama ng pamilya, marupok din ang, ang ah, mag-asawa pala. Pag marupok ang pagsasama, pagsasama ng mag-asawa, magiging marupok din ang lahat. Ang katapatan sa pag-ibig ng ama at ng ina sa isa't isa ang mga haligi kung saan nakasalalay ang buong pamilya. Parang yan ang mga poste ng pamilya. Kumbaga sa bahay, sa building. Pag-aralan natin itong tinuturo ni Apostol Pablo. Mababasa natin dito sa Epeso 22 hanggang 33. Makikita natin yung sobrang halaga ng pagtitinginan ng mag-asawa. Sobrang halaga. Bakit sinabi kong sobrang halaga? Sapagkat ay ikinumpara ni Pablo sa relasyon ni Kristo at ng kanyang iglesia sa ang relasyon ng lalaki at babae bilang mag-asawa. Isipin nga ninyo yung relationship yung relationship mo sa asawa mo. Kinukumpere yan ni Pablo sa relationship ni Kristo sa church. O pag-aralan natin mga kapatid na nilalaman ng bagay ito ng sulat ni Pablo sa sa ano, sa peso, no? 522 hanggang 23. Pero unahin natin yung ano, yung asawang babae kasi sa arrangement ng mga verses niya, inuna niya yung sa asawang babae. Oh, so mga asawang babae, makinig mabuti, no? Number one na bilin, kung ikaw ay may asawa, babae, at kung ikaw ay mag-aasawa, at kahit wala kang asawa, para may payo mo naman ito sa mga mahal mo sa buhay na may asawa, ang sabi sa Epeso 5.22, Mga asawang babae, pasakop kayo sa inyo-inyong mga asawa gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. O kapatid na babae, ikaw ba yung nagpapasakop sa Panginoon? Na tayo dapat magpasakop sa Panginoon. Ano ibig sabihin ng pagpapasakop sa Panginoon? Ibig sabihin, sumusunod tayo sa mga utos, sa mga kalooban ng Panginoon. So ano ibig sabihin nito? Pasakop kayo sa inyo inyong mga asawa. Ibig sabihin, susunod, susunod ka sa asawa mo. Kung ikaw ay babae, sumunod ka sa asawa mo lalaki. Submit. Mabigat-bigat sa ito. Submit. Ibig sabihin, eh, talaga uh, parang a sort of a uh, surrender ka sa asawa mo. Sumunod ka. Huwag kang suwail <laughs> sa asawa mo. So, tingnan natin yung susunod pang pa talata bago kayo magalit mga kababaihan. Bakit mga kapatid? Bakit kinakailangan? Sumunod na talata. Sapagkat ang asawang lalaki, ang ulo ng asawang babae, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia, na siya ang tagapagligtas na katawan. Ito ang dahilan kung bakit ang asawang babae ay dapat magpasakop sa kanyang asawa. Dahil ang asawang lalaki raw, ang ulo o head, head ng kanyang asawa. Sa mga siya yung leader, Kagaya ni Kristo na ulo ng church. Sabi diyan, kinukumpara nga kay Christ eh, at sa church eh, na si Kristo tagapagligtas ng kanyang katawan ng church. Katawan ni Kristo, di ba yan yung church? Yung church na pinag-uusapan dito, yung church na ituturo Biblia, yan yung mga lahat ng sumasampalataya kay Christ. Ang asawang lalaki, ang ulo o head ng asawang babae na gaya ni Kristo sa church. Sa mga ay hindi maaaring maging under o undressed desire ng babae ang kanyang asawa. Ang asawang lalaki, ang leader, mga kapatid, ng tahanan ng kanyang asawa, ay dapat siyang kumilos din bilang isang leader ng kanyang asawa. Nasa lalaki ang final de decision kung kinakailangan mag-desisyon. Hindi na may ibig sabihin ito, yung diktador ang lalaki. Mamaya makikita po natin hindi diktador ang lalaki. Sa iyong, nasabi ko na sa iyo final decision, ikaw ang lalaki. No? Hindi ba ibig sabihin na lahat ng decision na lang, ikaw ang masusunod. Titingnan mo rin, consider mo rin naman siyempre, yung opinion, yung maging uh, nais ng asawa mo. Kaya pa, pwede kang, kung ikaw ay lalaki, pwede kang mag -decision. Ang desisyon ko, eh yung desisyon ng misis ko. Sapagkat eh, tama yung desisyon niya. Pwede pwedeng ganun, pero iyo ang go signal pag may mga pagtatalo. Ikaw ang mamumuno ng pamilya, yung lalaki. Pero dito muna tayo sa babae. Yung babae, mga kapatid, eh dapat talagang magpasakop sapagkat ang asawa niya, dapat niyang kilalanin na susundin niya. Di ba ba? Katulad ng church, ang sinusunod natin ay ang ating Panginoong Isokristo. Tuloy pa natin ang basa. So, balit kung paano ang iglesia ay napapasakop kay Kristo, gayon din ang mga asawang babae sa kanilang mga asawa sa lahat ng mga bagay. O pag-isipan nyo ito, mga kababayan na nakikinig ngayon. Kung paano ang iglesia ay nagpapasakop kay Christ, ay gayon din klaseng pagpapasakop ang dapat gawin ng asawang babae sa kanyang asawa. Ang sabi nga dyan, sa lahat ng mga bagay. Sa English, in everything. Ito'y nagpapakita ng ganap, kumpletong pagpapasakop, complete submission. Kaya sa mga papasok pa lang sa pag-aasawa, pag-isipan ninyo mabuti ito. Yung mga mag-aasawa pa lang, willing ba kayong magpasakop sa inyong magiging asawa? Kung hindi, eh wag na kayong mag-asawa. Dahil lalabagin lamang ninyo itong utos nato ng Diyos. So, isang paglabag sa utos ng Diyos na ang babae ay hindi nagpapasakop sa kanyang asawa. So, sorry na lang kayo, mga kababayan. Pero joke lang, hindi ko sorry. Mapalad kayo, mga kababayan. No? Huwag niyong iisipin naman na lugi kayo rito. Hindi po, mga kapatid. Kung titingnan po natin, sa mga susunod natin pag-aaral, pupunta na tayo doon sa asawang lalaki. Kung titingnan ninyo, mas lugi nga yung mga kalalaki yan eh, sa inyo eh. Pero nagbibiro lang ako sa salitan lugi. Wala namang kalugihan dito. Dahil ang Diyos ang nagtakda ng ganitong patakaran sa mag-asawa. Sa harap ng Diyos ay pantay-pantay po tayo. Walang lalaki, di ba sabi ni Pablo, kay Kristo walang lalaki, Walang babae, walang hudyo, walang grego. Lahat ay iisa kay Kristo. Isa lang ang pagtingin sa atin ng Panginoon. Pero ito mga kapatid, itong pinag-aaralan natin, ito yung mga utos ng Diyos kung paano natin patatakbuhin ang ating pamilya. Kung paano ang pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya ay mapapairal natin na maayos. Ito yung kaayusan na itinakda ng Diyos. Pero hindi naman ibig sabihin na merong mataas sa atin at merong mababa. Pantay-pantay po tayo sa harap ng Diyos. Pero ito yung mga tungkulin natin. Kasi kung wala tayong mga tungkulin, magkakanya-kanya tayo, magkakagulo-gulo tayo. Kaya sundin natin kung ano yung tinuturo sa atin na banalakasulatan. Pupunta tayo dito sa asawang lalaki. Kung titingnan natin, mabigat ito, mga kapatid, dito sa mga kalalakihan. At walang diktador sa mga lalaking asawa. Hindi pwede yung diktador ka sa bahay mo. O ikaw ang siga-siga dyan. No, tingnan ninyo. Kahit magpapasakop sa iyo asawa mo. At ganito dapat ang attitude ng mga Kristiyanong lalaki may asawa. Mga asawang lalaki. Ang sabi rito, no? Mahalin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya. Ikinumpara na naman ulit tungkol sa relasyon ni Kristo at ng church niya. Ang sabi, mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyo-inyong mga asawa. Yung salitang mahalin dito, mga kapatid, love. Nabanggit na natin yung love kanina. Sa English, di ba? love at sa wikang Grego ay agapaw yan. Ano yung ibig sabihin ng agapaw? Ang agapaw ay ang verb o action word ng salitang agape. Agape, siguro, pamilyar tayo sa salitang agape. Yan yung love sa Greek word. Di ba? Sa mga yung pag-ibig dito mga kapatid ay hindi nararamdaman lamang. Yan yung agape. Hindi yung, hindi nang, hindi according to feelings lang yan eh. Katulad din ng pag-uutos ni Kristo sa Biblia tungkol sa pag-ibig. Sa uh, maraming pag-uutos ng Panginoon. Ang pag-ibig dito ay eh, hindi kailangan maramdaman upang isakatuparan. Dahil yan ang agape love. Dahil ang pag-ibig na agape ay hindi naman pinag-uusapan ng sexual love dyan. Kundi pagmamalasakit at pagmamahal Ang agape labay ang pag-ibig na sinasabi doon sa John 3.16. Natatandaan niyo yung popular talata? For God so loved the world. Ibig sabihin, for God agape the world. Sapagat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Sapagat gayon na lamang ang agape ng Diyos sa sanlibutan. At sa pag-uutos ng Panginoon So Kristo, ang agape, agape love pa rin ang binabanggit niya. Kung titingnan natin, oh sa sample tayo pa, no, isa pa, bukod sa John 3.16, na sinabi nito, agapaw, agape rin to, mga kapatid. Sa Lucas 6.27, sa utos ng Panginoon, tingnan nyo. So, balit sabi ko sa inyo, na mga nakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawa ninyo ng mabuti ang mga napupot sa inyo. Ano sabi ibigin? Agapaw yan. Naggaling din sa salitang agape. Action word ng agape. So dito, yung pag-ibig, dito, ikatulad ng pag-ibig na isinulat ni Apostol Pablo. Pareho sila ng Panginoon sa so Kristo. O ano inutos ni Kristo, hindi ni kay Pablo. Hindi nararamdaman ng pag -ibig. Bakit paano natin napatunayan dyan sa talatang yan? Dahil, yung kaaway mo, paano ba ibigin ang kaaway mo? Meron ka bang nararamdaman sa iyong kaway? Meron ka bang sensation, kiliti, o katuwaan na nararamdaman sa iyong kaway? Kapag nakikita mo yung kaaway mo ba eh, para bagang dumudungaw ang yung puso? Hindi naman ganun, di ba? Lalo na kung malupit sa iyong kaaway mo. Pero para yung pag-ibig ang inutos dito ni Pablo at ni Kristo. Dito si Kristo nagsasalita rito. Ang pag-ibig ay aksyon. Kaya ang sabi dito, ibigin ninyo ang inyong mga kaway, gawa ninyo ng mabuti ang mga napupuot sa inyo. O action yan. So, ang pag-ibig, yung paggawa mo ng mabuti. Kaya dito, mga kapatid, balikan natin sa Efeso, Mga asawang lalaki, mahalin ninyo o ibigin ninyo ang inyo inyong mga asawa. Ibig sabihin, gawa mo ng kabutihan ang asawa mo. Dahil yun ang utos ng Diyos. Nararamdaman mo man yan o hindi. Kahit uh, Ika nga, eh, mawala na ang tinatawag na sexual desire ninyo sa isa't isa. Dapat manatili ang pag -ibig. Ang pag-ibig eh, na agape, eh. hindi mo kailangan ng sex yan. Kahit na maputi na ang buhok ninyo, mag kayo. Gawa ninyo ng kabutihan ang isa't isa. Tuparin ninyo ang tungkulin ninyo sa isa't isa. So, yun po mga kapatid. Pa, paano? Dapat ibigin ng lalaki ang kanyang asawang babae. Sabi dyan, gaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya. Ganyan natin ibigin. Mga kalalaki yan. Ibigin natin ang kanika niya asawa gaya ni Kristo. Di po ba, ba? Paano ba inibig ni Kristo ang kanyang iglesia? Sabi niya, ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya sa makotid ng asawang lalaki ay nararapat na ibigin niya ang kanyang asawa kahit na umabot pa ito sa punto na ibibigay niya ang kanyang buhay para sa kanyang asawang babae. Kaya ikaw lalaki na nakikinig ngayon na may asawa, dapat handa kang ibigay ang iyong buhay para sa iyong asawa. At ikaw naman lalaki na wala pang asawa, na mag-aasawa pa lang. Handa mo bang ibigay ang iyong buhay para sa iyong asawa? Yan ang batas ng pag-aasawa. Para sa mga kalalakihan. Kung hindi nyo handang ibigay sa mag-aasawa pa lang, eh ngayon pa lang, kung may siyota ka, hiwalayan mo na yan. <laughs> para sa ampat mag-siyota ka. Bakit ka magiging girlfriend? Kung hindi mo naman pakakasalan yan. Di ba? ba? At kung bakit mo naman pakakasalan yan kung hindi mo handang ibigay ang kanyang buhay, ang buhay mo para sa kanya. Nakita niya, no? So, pero kung meron tayong pag-ibig, magagawa natin yan. Tuloy pa natin. O yung mga kababayan, lugi ba kayo? Hindi kayo lugi. Di ba? Ang haba-haba nga ng instruction ni Pablo eh. Dito sa mga asawang lalaki kaysa sa inyo eh. Kung titignan natin dito, ito pa sabi, bakit bakit ba ibinigay ni Kristo ang kanyang buhay para sa church upang kanyang pakabanalin siya eh isipin niyo no kaya rin natin tinutuloy ito sa verse na to kasi ibigin mo yung asawa mo kung ikaw lalaki katulad ni Kristo ibinigay niya ang kanyang buhay eh dito ibinigay ni Kristo ang kanyang buhay dahil gusto niyang maging banal ang kanyang uh, asawa ang uh, kanyang ano ang kanyang church eh, kinukumpere sa mag-asawa, di ba, ba? Sa gagawin ng lalaki sa kanyang babae. mabay. Tapotin, si Kristo, namatay si Kristo, binigay niya ang kanyang sarili sa si church sa mga mana ng palataya upang ang church ay pakabanalin na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. Tinutukoy dito na salita ay yung salita ng Diyos. So dito sinasalarawan na yung salita ng Diyos ay gaya ng tubig na makapaghuhugas ng ating mga kaluluwa. So, yun yung ginawa ni Kristo sa church. At ganyan dapat gawin ng lalaki. Tingnan nyo. Upang kanya may harap sa kanyang samili ang isang maluwalating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay kundi siya ay maging banal at walang dungis. Yan ang ginawa ni Kristo sa church. Dahil mahal niya yung church at ganyan natin mga kalalaki at tutularan si Kristo. Kaya makikita ninyo dito mga kapatid sa dalawang talatang yan. 26 and 27, di ba? Dito ay nakikita natin ang pagmamalasakit sa spiritual na kalagayan ng church si Kristo. Na maging banal ang church niya, maging malinis, walang kapitasan. So sa ganitong paraan, mga kapatid, tayo mga kalalakian, mga kristyanong kalalakian, ay dapat nating ibigin ang ating kanikanyang asawa. Hindi lamang ang tungkol sa kapakanang material ang pagmamalasakit na lalaki sa kanyang asawa, kundi kasama at higit pa sa mga material na pagmamalasakit natin sa asawa, eh dapat higit ang pagmamalasakit natin tungkol sa spiritual, sa pananampalataya, sa kapakanan ng kanilang pananampalataya, yung kanikanyang asawa. Di ba? So lalaki, tinitingnan niya yung spiritual life din. Nung kanyang asawang babae. Gaya daw ni Kristo. Kaya sabi nga sa mga talata, gayon din naman. Gayon din naman, di ba? Nararapat ibigin ng mga asawang lalaki ang kanya-kanyang asawa. Sariling asawa. Gaya ng kanilang sariling mga katawan. Katawan, katulad ni Kristo, inibig yung katawan niya in church tayo naman yung katawan natin, ibigin din natin. Kung, kung, paano natin iniibig yung katawan natin, ibigin natin yung, yung ating uh, kanyang asawang babae. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa, yung umiibig sa kanyang sarili. Di ba iniibig natin ang ating sariling katawan? Ayaw natin masaktan ito, eh, di ba? Hindi mo sasadyaing pupukin na ng martilyo ng kaliwang kamay mo kung ang anumang bahagi ng katawan mo, di ba? Kapag inibig natin ang ating kani-kanyang asawang, katumbas yan, inibig din natin ang ating sariling katawan. Sabi pa rin din ni Pablo, Sabagat walang sino mang napuot sa kanyang sariling katawan, kundi inaalagaan at iniingatan ito, gaya naman ni Kristo sa iglesia. Sa mga tinang asawang lalaki, sa kanyang pag-ibig sa kanyang asawa, ay kanyang inaalagaan at iniingatan ito, na gaya ng kanyang sariling katawan, na gaya ni Kristo, sa kanyang iglesia. Ang pag-iingat at pagmamalasakit na ito ay kapwa tungkol sa material at spiritual na kapakanan ng asawa. Kaya yun mga kapatid, no? masasabi pa natin ngayon na lugi mga kababayan, hindi po mas mahaba nga yung instruction ni Pablo sa mga kalalaki. Malaki ang responsibilidad na pagmamahal at pagmamalasakit ang nanggagaling sa lalaki na dapat ipatupad. Kaya dapat ang mga babae, eh dapat lang na magpasakop sa kani-kaniyang asawang lalaki. So yan ang tungkol sa asawang lalaki. At kung lalagumin ito mga kapatid, yung pagsasama ng asawang lalaki at asawang babae, nilagom ito ni Pablo dito sa talatang 33. Ang sabi, gayon man dapat ibigin ng bawat isa sa inyo ang kanyang sariling asawa gaya ng kanyang sarili. mga lalaking tinutukoy niyan eh. Kaya, kasi kung titingnan niyo sa English, nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife. So sa mga kalalaki yan, ibigin natin. era naman sa mga babae. At igalang ng babae ang kanyang asawa. Igalang, respetuhin ng babae ang kanyang asawa. Ngayon po mga kapatid, ang application ng pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya doon sa punto ng mga magkasawa. Punta naman tayo dito sa mga pagiging magulang natin, mga kapatid. Magkasawa, nagkaanak ka, so magiging parents ka. Magiging parents kayo. Tingnan po natin ang itinuturo ng Banalakasulatan. Ang unong punto natin ito, first important point mga kapatid na bilang mga parents, turuan ng mga anak na mga aral ng Diyos. Tingnan natin dito sa hanay ng isinulat ni Moises sa Deuteronomy. At ang mga saling, salitang ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay sasa iyong puso. Yung salitang sinasabi niya ay mga utos ng Diyos na inutos sa Israel. Ang sabi nito ay sasa iyong puso. Ibig sabihin, sasa iyong puso eh yung talagang uh, dapat eh, maging taimtim ang pagtanggap natin sa salita ng Diyos. At pagkatapos yan, sinabi rito, tungkol dyan sa mga utos ng Diyos na dapat eh, isa puso natin ang bilin sa sulod na talata at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak. So, yung utos ng Diyos, yung salita ng Diyos, eh dapat uh, ituro ng buong sikap sa iyong mga anak. Pag sinabing buong sikap, eh, kasama, kasama dyan yung pagtsatsaga at pag-iingat. Diligently, sabi sa English. So, merong pag-iingat at merong pagtsatsaga. Buong sikap natin ituturo sa ating mga anak ang salita ng Diyos, mga utos ng Diyos, sa lahat ng panahon yan, sa lahat ng pagkakataon na pwede nating gawin. Kasi yan ang sinasabi sa mga susunod pang paralala hanggang sa verse 9. Tingnan niya. Tingnan niyo, no? At iyong sasalitain tungkol sa kanila, yung mga utos ng Diyos, sasalitain sa mga anak natin. Pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, pagka ikaw ay lumalakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay bumabango, no? Di ba Lahat ng posisyon, no? At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa yung noon. hindi man literally tatali mo yung biblia sa sa ulo mo at sa kamay mo no eh, pinapakita lang diyan na, na, yung mga utos ng Diyos eh wag ihiwalay sa yung utos o sa yung sa yung mga sa yung sarili wag maihiwalay sa buhay mo ang mga utos ng Diyos ituturo mo sa mga anak mo yan no? sa ano sa lahat ng pagkakataon at iyo isusulat sa itaas ng pintuan ng yung bahay at sa yung mga pintuan daan So, makikita nyo, no? dapat eh, yan yung uh, pangunahing role, pangunahing mga tuntunin sa ating pamilya. So, kailangan, kailangan na turuan natin ang mga anak natin na mga aral ng Diyos. Susunod na punta natin, mga kapatid, tungkol sa mga magulang ay ang huwag ibunsod sa galit ang mga anak. Basahin po natin ang verse. At mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak. Ano yung ibig sabihin niya, mga kapatid? Eh, nagtututo yan ng pagtrato natin. Yung mga tatay, no? Huwag nating ibunsod sa galit. Huwag nating iprovoke. Huwag nating itulak na maging rebelde yung ating mga anak. No? Hindi naman ibig sabihin, mga tatay lang may tungkulin yan. Ibig sabihin ba niyan, yung mga nanay, pwede na nilang itulak yung kanila mga anak. Applicable din sa nanay yan. Kasama din yan sa pagiging parents. Under yan, yung pinag-uusapan natin, mga magulang, kaya lang, eh, nakadirekta to sa mga tatay, siguro marahil. Eh, usually naman kasi, yung mga tatay, ay uh, madalas sila yung nagbubunsod sa galit sa kanilang mga anak. Yung mga tatay kasi, mga minsan brusko. Alam mo, brusko, yung siga sa loob ng kanilang pamilya, matigas magsalita. So, dahan-dahan tayo, mga tatay, no? na wag nating ibunsod sa galit ang ating mga anak. Kundi, akain ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. So, sanayin natin sila sa mga gawain sa Panginoon, sa mga aral ng Panginoon, sa mga pangaral ng Panginoon. Talaga, ititrain natin sa salita ng Diyos ang ating mga anak. Bata pa lang yan. Tuturuan na natin sila manalangin. Tuturuan natin sila umasa sa Diyos. Tuturuan na natin, sanayin natin sila sa pagdalo, sa mga pagsamba. Para paglaki nila, ay maayos sila sa Panginoon. So, yan ang sa mga parents. Basic lang yan. Marami pa. Pero hindi nga kakasya ang oras natin. Kung lalati natin. So, punta na tayo sa mga anak. Ito naman, mga anak. Lahat tayo naging anak. Mga kapatid. At kahit wala kayo anak, lahat ng pinag-uusapan natin, kahit in, wala kayo asawa, wala kayo mga anak, eh, pero naging anak ka rin, di ba? O ito, mga kapatid, may tuturo natin sa iba. Kung lipas na yung pagiging anak natin, matanda na tayo, eh, maganda rin malaman natin ito, mga kamatid. Si Pablo nga, walang anak eh. Itinuturo eh, niya ito eh. Ang sabi nga rito, no? Number one punto natin sa mga anak, obey, sundin natin ang mga magulang. Tingnan niyo, kailangan maging obedient tayo sa mga magulang natin. Alam ano yung kahit matanda ka na, kahit bata ka pa, lalo na kung bata ka pa, sundin natin ang ating mga magulang. Kahit matanda na, sundin natin ang ating mga magulang. Sabi nito, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid. So pansinin ninyo yung talata, may limitasyon yan eh. Sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon. Natural, kapag ang inuutos ng na magulang natin ay eh, hindi na sa Panginoon, eh, hindi natin susundin. Pero number one rule natin, kung hindi rin lang naman nakakasalungat sa salita ng Diyos ang pinag pinagagawa sa atin ng ating mga magulang, kahit matanda ka na, kung hindi naman lalabag tayo sa salita ng Diyos at hindi natin ipagkakasala yon sundin natin ang ating mga magulang. Ngayon, kung ipagkakasala natin yon sa Diyos, yung utos ng magulang, eh, huwag natin sundin. Pero kahit hindi natin susundin, no? dahil labag sa salita ng Diyos, yun ang exemption na hindi mo susundin, labag sa salita ng Diyos. Kung hindi mo susundin, dapat meron tayong number two, yung sumunod na talata. Ano yun? Inabeddo natin, igalang ang mga magulang. So, igalang natin ang mga magulang natin. Nandito sabi nito, igalang mo ang iyong ama at ina. Respect. Alam mo, sa daigdig, ang sabi ng daigdig, respect must be earned, not demanded. Dito, dinidemand sa atin. Yung utos ni Pablo, na igalang natin ang ating mga magulang. sapagkat ang sabi nito, ito ang unang utos na may pangako. Yan ang unang utos sa Ten Commandments na may pangako ng Diyos sa Exodus 20.12 yan. Yan ang ikalimang utos sa sampung utos sa Old Testament. Ano ang pangako? Ito ang pangako. Napaganda ng pangako. Upang maging mabuti ang iyong kalagayan at ikaw ay mabuhay na matagal sa ibabaw ng lupa. Nais mo makamtan yan? Maging maayos ang kalagayan mo sa buhay? Maging matagal ang buhay mo sa ibabaw ng lupa? abay, igalang mo ang iyong mga magulang. Ngayon, yung utos niya, mga kapatid, titingnan natin yan in general sa pangkalahatan. Bakit ganon? Ito yung pasubali dyan. Kasi, baka para maiwasan natin na humatol naman sa kapwa natin. Kapag nakita natin na bata pa lang, namatay na, ibig sabihin, wala ba siyang galang sa magulang niya? Hindi naman, hindi naman ganon. Dapat titingnan natin yan sa perspective ng in general. Dahil pag sinabi yung general, eh, kung titingnan natin, observe natin sa paligid natin, eh, majority, majority ng mga tao na kapag talagang may paggalang sa magulang, eh, talagang mahaba buhay. Pansinin ninyo. Pansinin ninyo sa mga kapitbahay ninyo. Pansinin ninyo yung mga wala respeto, talagang maagang namamatay. <laughs> so, gano'n yan mga kapatid. No? In general yan, pero wag natin nga hatulan ng ha? isang tao. Como maagang namatay, sabihin natin, ay eh, walang galang yan. Okay, hindi ganun, no? Pero pangako niyan. Pangako ng Diyos yan. Sa Old Testament pa kinot yan. Tagus-tagus siya -tagus hanggang sa New Testament upang maging mabuti ang iyong kalagayan at ikaw ay mabuhay na matagal sa ibabaw ng lupa. Magiging maayos ang buhay mo. So, yun po mga kapatid. At ang isa pang punto, tumanaw ng utang na loob sa mga magulang. Ito ang sabi kasi rito mga kapatid. Ngunit kung ang sino mang babaeng balo ay may mga anak o mga apo, hayaang matutunan muna nila ang kanilang banal na tungkulin sa kanilang sariling samayan. May, ma may banal na tungkulin pala ang mga anak, ang mga apo sa loob ng pamilya. Ano yung banal na tungkulin na yun? Yung banal na tungkulin, hindi yung mga inuutos ng Diyos na mga tungkulin natin tungkol yan sa pagmamalasakit at pag-ibig at pagmamahal sa si siya't isa. So, ano man yung mga obligasyon natin sa mga magulang natin. At ang sabi nito, at gantihan ng kanilang mga magulang sapagkat so, ito'y ay kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Ano yung kaaya-aya sa paningin ng Diyos? Yung gantihan ng kanilang mga magulang. Ano ibig sabihin ng gantihan? Sa English, and to repay their parents. Hindi naman literal yan na babayaran mo. Pag sinabing repay their parents, eh, hindi naman ibig sabihin literal na babayaran mo kung magkano yung nag ng mga parents mo sa pagbabalaki sa iyo. Hindi ho. Yan ay pagtanaw ho ng utang na loob. Kasi sabi sa Revised Tagalog Babylon Version at sa konteksto, titingnan natin yan. Ito, alam ba bayaran mo? No? Kundi tumanaw tayo ng utang na loob. Sabi kasi rito, sabi, subalit kung ang isang byuda ay may mga anak o apo, sila ang unang dapat kumalingan sa kanya bilang pagtanaw ng utang na loob sapagkat ito ay nakalulugod sa Diyos. So tayo mga anak, mga kapatid, yung mga anak kasama na yung mga apo, mga anak ninyan, ay dapat tumanaw ng utang na loob sa mga magulang natin. Sa pamamagitan ng pagkalinga natin sa kanila, lalo-lalo na sa panahon ng kanilang mga pangangailangan sa panahon ng kanilang pagkakasakit, katandaan. So yun po ang tungkol sa mga anak. So binibilisan na po natin mga kapatid ang pagsasalita dahil nahabol natin ang oras kasi Napakaraming talata ang pwede natin gamitin talaga tungkol sa pagsasama ng mag-asawa, sa pagtrato sa mga anak, sa pagtrato sa mga magulang na kung kukunin nga natin isa-isa, abutin tayo ng alas ng gabi rito. <laughs> so, ang dyan na lang muna mga kapatid. Pero bago tayo magtapos, nais ko pong uh, ishare sa inyo yung ating sisipiing salita ni Joshua. Si Joshua, kilala si Joshua sa Old Testament. Siya yung leader ng Israel na humanili kay Moises. Nung namatay si Moises, pumalit siya. So dito kasi maaaring makita natin, dito sa nasipi nating talata na sinalita ni Joshua noon, maaaring nating mailagom o masummarize ang mga prinsipyo na dapat umiral sa loob ng ating pamilya bilang pamilyang kristyano. Sinalita ito ni Joshua sa panahon ng kanyang katandaan na malapit na siyang pumanaw. Actually, sa last chapter na nga ng Joshua, to, sa aklat ni Joshua, na nasunod. Ang sabi ni Josue, si Josue siya, si Joshua, Ngunit sa ganang akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. ganda, di ba? Parang nalagom lahat yung ating pinag-usapan dito. Ito na wa, mga kapatid, na maging prinsipyo ng bawat pamilyang kristyano. Kung bawat kaanib sa ating pamilya ay paiirali ng paglilingkod sa Diyos, magkaroon man ng iba't ibang mga suliranin problema sa loob ng tahanan, ay hindi tayo mapapasama. Dahil ang layunin natin ay ang paglingkuran ang Panginoon at magbigay ng kaluguran sa Kanya. At kung iiral sa atin itong prinsipyo nito na sa ganang akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon ay tunay na magkakaroon ng pag-ibig at pagmamalasakitan para sa kapakanan ng bawat kaanib ng ating pamilya. So hanggang dyan mga kapatid, tayo natatapos at naway nakatulong ito sa atin at umiral sa atin ang pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng ating pamilya. Pagpalaay po tayong lahat ng Panginoon, tayo po'y muling manalangin.